Ay, thank you Kuya Jimmy, ni Captain Morgan. Katagong ba after up? Ang topit ang may ko pangluwas yung surat. Hindi ba, style ito. Ang kakapalag ka standal yun. Nagahom di ka. Sige, nakakag may araw may ay. Ay, ito kami. Kasi baba, bay huwa. Kasi nung pay so may yung kong takaniman. Bay. Bay huwa. Ala kayo malaki ko. Sakasakit. Ikaw sumay mo. Kami lang tayong uniform mo. Aoy, pati ba ito nibi after them? Ako ito sila. Jaku buhang na. Si kung yung masa pusing na yun. Kung yung kukun na yun. Say, blayo pa yung plan na yan. Ano? Nagdakakawag mo si Plaza rin yun. No. Yaman ko naman na si bike. Para ko mabore. Ayan o. Naya ako. May only kuy. Yes, ang Philippines to. Ang sinit patam. At ay kibay onte si siya onte. Philippines to. How funny even? Blomalanden. Ay hirap blomalanden yung onte yun ta. Pag na yung sa puso yung kalungan.